Isang nakakagulat na pangyayari mga kaibigan ang nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas dahil usap-usapan ang pagpasok ng Hamas dito sa ating bansa. Atin itong pag-usapan mga kaibigan. Umaatikabo ng mga kaibigan at tumitindi ang labanan ng Israel laban sa Hamas at hindi may tatanggi na hindi malayo na tayo rin ay pasukin ng mga teroristang grupo. Katulad na lamang na nangyari sa Marawi noong panahon ng ating Pangulong Duterte. At nito lamang ibinalita mga kaibigan na ang mga Hamas pala ay halos labas-pasok sa ating bansa. Ayon pa sa isang report noong 2018 at 2022, sinubukan ng dalawang kasapi umano ng Hamas militant group na makapasok sa Pilipinas at mag-alay sa mga local na extremist. Ayon sa National Security Council, ang isa sa kanila ay isang eksperto sa paggawa ng bomba at naaresto at pinaalis sa bansa 5 taon na ang nakakaraan. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, nakita nila ang layunin ng Hamas na magkaroon ng aktibidad dito sa Pilipinas. Noong 2018, naaresto ng Philippine National Police ang isang gumagawa ng bomba ng Hamas at pinadeport ito patungong Turkey. Noong nakaraang taon, may isa pang kasapi ng Hamas na nakipag-usap sa mga local na extremist group upang mag-ambag sa bansa. Inilahad ni Malaya na ayon sa investigasyon ng PNP, may 4 na pangunahing layunin ang mga kasapi ng Hamas na pumasok sa bansa. Una ay patayin ang mga Hudyo sa Pilipinas. Pangalawa, mag-ambag ng pondo. Pangatlo, gamitin ang social media upang ikalat ang kanilang propaganda. At pang-apat, mag-organisa ng mga rally sa mga embahada at iba't ibang lugar upang magdulot ng hindi pagkakaunawaan at kaguluhan. Sinabi rin ni Malaya na ang pagdedeklara ng Hamas bilang isang teroristang organisasyon ay ginagawa bilang suporta sa Israel at upang protektahan rin ang Pilipinas. Ipinahayag niya na ang hakbang ni National Security Advisor Eduardo Año na ideklara ang militanteng grupo na ito bilang terorista ay ginagawa upang mas mapadali ang pag-aresto at pag-detain ng mga ito ng mga otoridad ng Pilipinas kahit na walang arrest warrant. Nakatulong din ito sa pagtigil ng pinansyal na suporta sa terorismo sapagkat maaring madaling i-freeze ng Anti-Laundering Council ang mga ari-arian ng mga tao o grupo na idineklara na terorista. Sa pangkalahatan, layunin ng pamahalaan ng Pilipinas na pigilan ang Hamas na mag-operate sa bansa at siguruhing ligtas ang mga mamamayan nito. Ayon kay Malaya, ito rin ay isang paraan upang ipahayag ang kanilang pagkikiisa sa estado ng Israel. Kanyang sinabi na hindi intensyon ng Pilipinas na resolbahin ang isyu sa Palestina na isa ng matagal ng problema at hindi ito layunin na magbibigay ng solusyon dito. Nahum 1 verse 7, ang Panginoon ay mabuti, isang muog sa araw ng kaguluhan at nakikilala niya ang mga nanganganlong sa kanya. Tunay mga kaibigan, ang ating Panginoong Diyos, siya ay mabuti sa bawat isa. Ipanalangin natin na nawa ay ilayo tayo sa mga taong may nais o may balak ng masama laban sa ating bansa. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal na Panginoon naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil kami Panginoon ay inaalagaan po ninyo, pinoprotektahan ang aming bansa, maging ang bawat individual ng mga Pilipino na nananampalataya sa inyo ay nalagaan nyo rin. Tulungan kayo Panginoon mula ngayon at magpakailanman na ilayo sa mga teroristang mga grupo na gustong sirain ang inyong mga anak sa aming bansa. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.